Sino doon sa taas? Tagal ko nang nagra-ride. Ito na pinaka the best. Bullshit. Iwan nyo na to. Sa kanila na yun. Hindi na makin yung presyon. May bakas dito ng motor. Ito. So ibig sabihin, dito rin dumaan yung ibang grupo. May mga may yero sa kayong may ano, may mga wire na daanan nyo yun. Hindi pa. Hindi pa. Ano isa kayo nakalabas? 353. Ilang kayo nakalabas? Apat kami. Kayo ba yung naririnig namin? Madaling araw? Mga alas 3? Alas 2? Alas 3. Oh, ako yun. Yung motor ko, binuruburo ko. Meron pa mga sasakyan doon, wala na. Kami na lang naiwan. Kayo lang naiwan dun eh. Yun o, PTM. Papa Fernan. Thank you, boss. Ayan na, magalaw na siya. Pag nasa bandang gitna ka na talaga, magalaw na siya. Oh. Yes, thank you Lord. Thank you po. Wow! Naligaw kayo. Kasi dito Biskaya na to. Biskaya na to. Tumasik agad. Tagaw. 6:30 na. Ginabi na naman kami. Okay, gabi. Joe TV! Kasalanan mo ito! Ang gusto mo laging trail epic! Tingnan mo na yung nangyayari sa atin! Pare, ingat kayo. Bangin daw sa gilid dyan ha. Yung gilid-gilid, bangin daw. Oh, putak na. Shit. Okay, problema. Nalining na si Kagawad. Patay na tayo nito. Nalaglag daw sa bangin. Sino nalaglag? Malalim. Grabing aberya. Nalaglag yung motor? Oo. Eh, ba't di pa natin ilahin? Mahirap nila yung mataas. Mataas? Ano gagawin? Iwan na lang yung motor? Papabalikan niya bukas. Dito nasa tuktok tayo, walang landslide. Ano gagawin natin eh? Tulog na tayo dito. Tayo na, bangin yan oh. Hindi ko titirahin yan, putak yan. Time check, 4:50 AM. Punta kami sa Nicolas para sa ride namin. Epic ride daw ang tawag doon. Masikip sir, alam mo yung mga kandaan sir, talaga ng kon lang sir, tao lang. Pero bangin, hindi. Meron din sir. Malalim, tapos mayroong mahabang dalawang hanging bridge. Yung gagana. Ito na, parating na yung mga ibang rider. Dito na yung iba nating mga kasama. Galing sa iba't ibang lugar pa itong mga to. Ito po yung idol natin, Mascareñas Motor Shop. Ay, si idol Johnny Ponce. Tropa natin sa Bulacan. Trail Lubusan. Epic ride niya. Sa mga naiwan dyan, sorry na lang. Sir, taga saan kayo sir? Quezon City. Ay, QC pa! Ibang trail to. Sasakay pa daw sa bangka yung mga motor natin. Ang dami yan. Puro KLX 140. Ayun o. Tapos may dalawang KTM dito. So ang Husky, ilan din? 1, 2, 3. Sir, saan ka galing? Team Kapotek! Hello! My idol! Team Scammer! Bulungaw! Siyempre ang representative ng Timbangis. Team Bangis! Shoutout sa mga timbangis. Pasensya na at mga sirang motor natin. Okay, as far as Quezon City, meron tayong mga kasama.
tumama sa monobelo. Anak ng. So ito yung start ng paakyatan namin. Ito ang problema pag sobrang dami nyo. Pag mga technical na, traffic talaga. Medyo technical talaga. Tapos grabe na downhill oh. Sobra naman buwangin to. Shit. Yan, nakababa rin. Woo! Yes. Alright. Batang bata oh, 18 years old pa lang. Pero nakaskabar na. Galing. Anong gagawin natin? Malalim ata. Anak ko po. Itatawid daw ang motor. Wala bang ibang ano way? Abutin tayong siyam-siyam nito. Ayan po yung gagawin sa motor namin. Isasakay. Sasakay to, ang dami natin, boss. Ilang minuto kada isang motor. Kaya nga. Ano idol dyan? Anong plano natin? Di ba kaya? Ito sa akin, jet ski eh. Magkano naman ang tawid? 30? 30. Sasakay tayo boss, isa-isa dyan. 40 kami. Ilang minutes, dito ubos na yung oras namin. Pag ganito sana, mas maganda. Di kaya dalawang motor? Okay. No choice kami, talaga isasakay dahil lampas bewang ang taas ng ilog. Ayan oh. Kita nyo yung mga tao. So ganyan ang gagawin po sa amin. Hi girls! First time nyo nakakita maraming ganito, nag-live. Di ba? May kasama tayo artista nandun sa dulo. Si Sam Milby. Tsaka ang bilis si Mayor, di ko mahabol kanina. Binibidyo ko sa likod, biglang umataw. Kita nyo naman yung mga motor nila, Rusi lang. Parusi-rusi lang ang baon nila mga boss ha. So, syempre may kasama. Paalalay lang first time ko to. May kasama tayong pulis. Ralph Erwin. Team DIG Talks. Idol natin, Matinik. My partner, Team DIG, Kagawad. Okay mga boss, tayo nang susunod. Good luck. Sana hindi tayo matumba dito. Ang dami ko na ni-river crossing pero ito yung nagbangga lang kami. Sobrang lalim oh. Sila Manong oh. Pagod na, di bale, malaki naman kinita nila Manong ngayon. Okay, isa kami. Second batch, nahuli kami dahil yung mga naunang nakatawid nauna na. Sana mahabol pa namin sila. Sitio Sapinit. Welcome to Sitio Sapinit. Yon, kasama natin ulit si What's up Philippines. Masarap dito. Oo nga oh. Ang haba nito. Mga ilang ano yan? May 50 meters yan? Meron na. Hindi lang. Hindi lang no? 70 oh. 70 meters no? Next is Matinik. Takot na!
Balance dito, sakto yung manobela mo lang dito. Sana kayanin natin to mga boss. Mahirap, Linam. Mahirap, kala ko madali. Ganyan din ako eh. Yung una, yung mga, siguro mga ano, kaya madali lang to ka. Putang ng hirap pala. Sumagi ako sa gitna. Kasi yung iniintindi mo dyan sir, yung Manobela. Yung manobela. Baka sumagi dun sa Pag sumabit dyan, hindi ko ka. sa crossing. Ayun, bye-bye. Parang ano nangyari dyan sa may-ari na yan? Nanginig ang tuhod. Ito lang masasabi ko, boss. Takot ako sa asawa ko. Ang taas na namin oh. Woo, solid. Go! Ganito po kami kumain dito sa bundok. Kain sir. Ano? May pusit pa. Spoil to mga to ah. May papusit pa. Okay, andito na tayo. Nueva Vizcaya. Eto na naman. Single track, medyo mahirap to mga boss. Dito tayo mahina. Talagang labanan dito boss, mga balance oh. Okay, nandito tayo sa boundary ng Nueva Vizcaya, Pangasinan, tsaka Benguet, Itugon. Hey! Nangyari? Overrate, idol. Wow, ang ganda oh. Sarap maligo. Dati sa katawan namin ni idol. Sobrang ganda dito mga boss oh, ang payapa. Mali information na nakuha namin. Sasalubungin na pala sila ng mga sakyan doon. Samantalang kami pabalik pala. Mali yung information. Di ba kasama ko si Idol. Walang problema kahit gabihin tayo dito. Yon! Yon! Mukhang magandang paalam mo sir ah. Saan tayo pupunta? Kampur daw, mas malapit daw sabi niya. So hindi na tayo pupunta Maliko? Okay, Kampor. Okay, let's go. Dito daw nagtambay yung first batch kanina, pero di na namin sila inabutan talaga. Time check 5 PM. Mukhang aabutan kami ng ulan tsaka ano gabi Alright, let's go. Yari tayo nito mga boss. Loob ng kadena ko. Shit.
Diretso kada ride ko umuulan. Woo! Basa na naman ang trail. Puro putik na naman mga boss. Puro fog nyo. Oh my God! Black Manta! Black Panther, bakit? Hey Frank, mga idol, di tayo iniwan. Salamat, salamat. Di tayo iniwan ng mga tropa. Kahit gabi kami dito, walang problema. Basta kasama sila. Woo! Sobrang dulas. Buelo, buelo. Ah, single to. Hindi pa pala alright. Hingi tayong tubig, kagawad. Hello po. Good evening po. Good evening po. Okay, siya. Naiinom po ba yan? Oo. Ayos. Good evening po. Nakikingi, medyo naligaw kami. Basang-basa ako. Nagawa na itong gloves eh. Pre, tapos dito may Bibiskaya. Dito, sabi nun. Saan nalabas natin? May Biskaya pag dito? Oo. Hindi, layo na natin. Malayo na. Ano, massage nyo agad. Pagod na ako. Pagod na rin ako. Enjoy, enjoy. Yes sir. Ayan. Huwag lang tayo magabihan kasi mukhang magagabihan tayo. Anong gago? Gabi na. Anong magagabi? Gabihan tayo pare. Ayun. Ang labas natin may Babiskaya. Ha? Ang usapan San Nicolas. Tangina. May bariyal, NPA. Patay. NPA. Wala naman siguro. bumalik yung mga kasama natin. Time check 5:49. Nandito pa kami sa taas. Bali dalawang grupo kami, nagkawalaan na yung iba. Yung iba kasi parang yung kanina nakita nyo, yung lumipat kami ng ilog. Sobrang dami namin, nauna yung mga iba. Yung mga grupo ni Sir Roy, ewan ko saan na sila napunta. Tapos kami sa grupo ni Ryan, ewan ko ba, ba't napunta na naman kami dito. Akala ko pauwi na kami. So parang nag-trail pa kami. Talaga gagabi na kami nito. Kaya medyo rin natagal lang kami dahil may mga aberya nangyari. Nag-overheat yung mga motor. Dahil lang magdamag kami nagra-ride eh. Uphill technical, downhill technical. Kaya siguro yun. Kaya nag-overheat sila. Pero sana matapos na namin tong trail na to. So stay tuned kayo hanggang mamaya. Medyo titipid-tipirin ko na yung mga shoot ko dahil baka maubusan na ako ng battery. Bakit? Pumasudalanan tayo. Landslide. Bangis. Bangin na naman. Pucha. Akala ko ba pabalik na tayo, pauwi. Hindi ba daw, tulong-tulong tayo kasi isang motor. Pero ba yung sir? Matawag sir sa kondor, balsa. Ha? Stay tayo. Wala. Gabi na, yung balsang sa amin. Magsi 6 PM na. Magandang karanasan to. Magandang karanasan? Yung naliligaw ka sa bundok kung di mo lang mo saan ka pupunta. Naliligaw ka na nga, masaya pa. Okay. Ayan o, gilid ng bundok. Mga boss. Sasakit kami doon. River crossing, Siko. Sasakit kami ulit sa taas. Boss Frank, kakababa lang natin ha. Akit na naman tayo. Siyete. Pucha. Ayun o. Saan ang labas nito? Yan sa Nuso. Nuso? Anong lugar yun? Yan. Ayan. Kailangan natin ang rescue mga boss. Okay. Thank you po. Boss. Grabe yung dulas nito. Yan o.
Sobrang dulas. Yun! Putik na dito mga boss. Hinila ako kanina sa baba. Ay nako. Hindi na namin kaya yung putik kasi uphill pa tong dire-diretso. Kaya, hindi. Bangin daw? Yan, may mga tumutulong na local sa amin kasi pagod na kami lahat. Nagpatulong kami tong section lang na to kasi ang taas tsaka ang tarik. At the same time puro putik na eh. Pagod na rin itong mga kasama naming guide sa likod. Dito na lang, salamat po, salamat po. Tigas na yung kamay ko. Yung dalawa, walang ilaw. Okay na, kompleto na. Problema dito, hindi mo na makikita kung ano inaapakan mo. Ayos lang, kompleto na. Tabi na. Help! Oh, dito, 1, 2. Yan. Thank you po. Dulas. Bakit? Mga black clutch training ko ano? Delikado laya. Clutch lining? Puta ka na. Anuin mo na lang. Dahan-dahanin mo lang. Makauwi lang tayo. Walang katapusan. Pero grabe, pahirapan talagang technical. Aside sa technical, sobrang dulas. Maputik. Pinaka hard trail ko na to. Hindi namin alam talaga kung saan kami makakalabas. Oo. Pagka naibaba nyo na yung motor, sir. Let's go, let's go, let's go. Anong oras na ba? Oras na para magbiyahe. Ayun na. Grabe nangyari sa atin ngayon, mga boss. Epic ride na naman! Naiwan si XR! Naiwan yung XR ni Kagawad. Wala tayong magagawa. Buti na lang mababait yung mga tao dito. Alay lakad na. Oh, kaninong helmet to? Nangyari? Sino? Nahulog sila? Sino? Yun ang karusi? Sino kasama mo naglalakad, pre? Si Kagawad. Iniwan nyo na yung motor nyo. Iniwan na po namin yung motor namin. Nakala ko grabe na yung nangyari sa amin sa Labrador, pero mas grabe to. Kasi dito, puro bangin. Pag magkamali ka, mamamatay ka. Benta ko na po. Sa akin din, sir. Benta ko na muna. Benta ko na. Mag-road muna tayo. Wala ka ng tubig, Frank. Ano yan? Kaya ng tropa yan, pare? Ayun, baka hindi kaya yan. Sino? Baka lumumig daw nila. Frank! Kaya? Boss, sagli, alika. Pare, alanganin yan. Hindi ko titirahin yan. Pakuha ko ng motor ko, nag-drain na ako. Dahil tayo ginabi, bonfire na lang kami. Magpapaumaga kami dito bukas. Nag-decide kami matulog na lang dito sa bundok. So pinagkakasya na lang namin yung sardinas. Tubig natin yan lang, wala na. Pinagsasaluhan namin. Ate-ating kapatid. Skyflex na lang meron. Ito buhay namin dito ngayon. Siguro Time check. baka next year na kami mag-ride. Tulog na yung mga kasama ko. 1 AM na rin, kaya nag-bonfire na lang kami dito. Good morning, day 2. Dito pa rin tayo sa ewan ko kung anong lugar na to. Ginagawa yung yung motor ni Matinik, ayaw mag-start.
Ito yung motor ko. Uulit ka pa ba? Lamig na dito sa location namin ngayon, mga boss. Halo-halo na sir yung pakiramdam sir. Matai-tai ka na, maihi-ihi ka na. Ah, pare, nakatulog ka ba kagabi? Hindi. Ito ang problema natin ngayon. Ayaw mag-start nitong motor ni Matinik. Wala na tayong lakas boss. Kahapon pa tayo walang kain. Kain natin, puro petiks. Tubig, wala. Tako na natin! Ang pantalon ni Matinik. Hindi, ganyan natin to. Sige, yung pantalon na lang gamitin namin pantali. Ay, dugtong nyo pa tong bag. Yun. Tulog to. Sige, bantay. Bantay mo yung motor mo. One, two, three, go. Hindi nga umiikot eh. Bakit? Kaya nahirap. Wala. Ayaw umikot. 1, 2, 3, go. Gamit ko to yung motor ni Matinik. Yung motor ko, pinanghahatak nila ng motor niya. Pero sobrang layo pa pala. Naghalong pagod. Gutom na rin tong ginagawa ko ngayon. Yun, yung kape. Sir, salamat ha. Napakabait ng mga tao talaga dito. Salamat. Pinaburak nga ako yung pinakulong ano yan, sir na. Parang may naririnig na ako motor ah. Ito na sana sila. Parang motor ko na yan ah. Yan! Guyo ron tayo ma'am. Paano to eh? Saan mo iniwan yung motor? Doon. Tinago nyo? Tangina,